Hi guys! So, good morning. Ayan, liwanag kasi nasa bintana ako, naka-against the light ako. Ayan, so it's Saturday again. And alam nyo ba kung sino ang pinakabagong plantita in town? It's me. No. Actually, may mga inaalagaan akong tanim dun sa dati naming tinutuluyan. But now, nung lumipat kami dito, hindi ko dinala yung mga yun. So, iniwan ko yun dun sa tita ko. And right now, nangulimbat ulit ako ng mga tanim sa kanya. So, bahing ng bahing. So, yeah. So, what time is it? Mga 2 pa lang siguro. Or magtuto pa lang ata. Anyway, ayan. So, I'm gonna show you yung mga indoor plants ko. Though may isa dito, it's not really an indoor plant. But, since wala naman kaming balcony. So, this one. So, nandito sila ngayon. Yeah, yung iba hindi ko pa nare-repot because naghahanap pa ako ng magandang pot. So, right now, okay pa naman sila dyan. And then, inaalagaan ko na muna sila. So, yeah. So, I have here, ito, palanta na to nung isang araw. Nung kinuha ko to palanta na, as in, ano na siya. As in, ang baba na niya. Pero ngayon, may nilagay yung tita kong seeds dyan. So, may mga tumutubo ulit sa paligid niya. This is serpentina. It's not really an indoor plant, but, wait lang. Yan. But, kapag may mga, yung dahon nito, pwede mong ihalo sa mainit na tubig and sobrang pait niya, pero yun, pwede mo yung gawin kapag for example, sobrang sakit ng tiyan mo for some reason, alam mo yun, hindi ka naman nasi-jebs or what, masakit lang talaga siya, pwede mo tong inumin. Yeah, I think nagawa ko na to dati, no? Sobrang sakit yung tiyan ko, yung parang yung maraming hangin na hindi mo mailabas, gano'n. Ayan, so, serpentina. And alam ko marami pa siyang ibang benefits. So, research nyo na lang, guys. Ayan, so, dito sila. Napakita ko sa inyo. Wait lang. Ayan, so, ito, binili ko to sa Shop Velo Plants. And kaya maganda yung pot niya. Kasi maganda. Tapos, meron pa ako dito. Ito, Hoya Heart. Hoya Carry. And this is laro si Sampo ng Metal Gear. And this one is Fortune Plant. Ayan, so I put them there. And so I have here this peace lily. So ito, at saka yung dalawang yon, binili ko sa Shop Velo Plants. They have a pretty reasonable price, so it's good. So, ayan, may pot na silang clay pot na, well, for me, white. Ito, peace lily. This is peace lily. This is tea plant. So, kinuha ko to sa tita ko. And, nung una, hindi namin alam kung anong plant siya. Pero, nung na-research ko, this is tea plant. Ayan. So, ayan. May mga tumutubo na siya. Nung kinuha ko to, maliit pa lang yan eh. So, ayan. Ngayon, umangat na siya. And then, we have aloe vera here. Kinuha ko lang dito sa tita ko. Ayan. Tumutubo na rin siya. Dalawa yan eh. So, baka i-repot ko tong isa para hindi masyadong sagabal dito. So, ayan, tumubo na rin siya. This one is Bacularis. I think it's a parang snake plant. Actually, snake plant. Pero yung Bacularis, yung maliit, yung medyo maliit. Ayan, so, nilagay lang siya ng dito ako sa juice. sa plastic bottle. Ayan, so, ayan siya. Ay! Naku. Anyway, tapos, ayan. This one is another Bacularis. Ayan. Diyan din siya. Tapos, ito, binigay din ng tita ko. This is jade plant. Ayan. And, this one is golden photos. So, may tumutubo naman dito. Ito, binili ko to eh. Pero, sa Shopee. Ayan, may tumutubo naman siya dyan. Pero itong dalawa dito is, tinanggal ko kasi yung leaf kasi dried na. So, nawala siya dyan. So, baka i-repot ko to kasi may ugat na lumalabas. So, baka need niya ng mas malaking pot. Anyway, ayan.
may trail root yung gold. This is golden photos, if hindi ko pa sabi. Golden pothos. Ayan, whatever. This is another snake plant. Ayan, tumutubo na rin siya. This one is, it's called Lucky Bamboo nung ni-research ko. So, ayan. Ang ganda niya. Gusto ko yung dahon niya. Nakaka-GV. And then this one is dwarf snake plant. Snake plant din siya, pero maliit siya na variety. Ayan. So, this is all the that and this. These are the plants here dito sa living room. Meron pa kaming dalawa doon sa room, which is another jade plant and another bacularis. So ayun. So kapag naayos ko ng mga pots nito, ipapwesto ko na sila sa kung saan ko sila gustong ipwesto. But for now, dito sila malapit sa window kasi they need light, of course, ganyan. And itong mga plants na pinili ko is good for indoor talaga, or indoor plant talaga siya because hindi ko kabisado lahat, pero these plants parang nag-absorb sila ng mga toxins sa loob ng house, ng mga carbon dioxide, ganyan. Tapos lalabas din sila ng oxygen, especially ata itong aloe vera. Tapos yung bacularis, yung snake plant, tapos itong peace lily ata, tsaka itong golden hindi. Basta yan, nag-a-absorb sila ng radiation. Yan. So, syempre, di pa naka-work from home. Minsan, tinatabi ko sila sa laptop ko. Ayan, tsaka yung jade plants sa room, tsaka yung bacularis, nakatabi naman sa work area. So, nakatabi kapag nag-work lang si Samu. So, yan. Yan ang mga benefits ng mga plants na to. So, hindi ko siya yung nanay ko sabi sa akin, nakikiuso ka na naman kasi 'di ba uso yung mga plantita ngayon. But for me, hindi ko siya binili just because nakikiuso ako, no. But kasi siya nag-aalaga na ng kasi may mga plants na rin kami sa dating bahay and matagal na yun, hindi ako nakikiuso. Talagang binili ko siya para mabawasan yung stress. Yung stress ko dahil sa pandemic. So, pag may naalagaan ka, diba? Parang nakakalimutan mo lahat. So, ayan. So, parang hindi na enough kasi yung pagpipaint. Pag ganito, ganyan, hindi na enough. So, kailangan may mga plants para nakakaganda ng house. Para yung air din sa, yung quality din ng air sa loob sa bahay. Kasi lagi nga kami andito. So, dapat mag-improve din. Baka dahil din doon. Kaya nababaliw na ako minsan, ganyan, char. Ayun, so share ko lang naman yan for today. And today, si Samu ang magluluto. Si Samu magluluto kasi gusto niya siya magluto. Kaya hayaan ko siyang magluto pagkatapos niyang maglaro dito. Ako, magpe-paint pa ako kasi meron akong commission. Ayan, so yeah, that's it. That's gonna be my Saturday, I think. Nakapaglinis na ako ng house. Kaya, all good na tayo. Hi guys, so it's Sunday and ayan, after yesterday, ngayon lang ito napag-vlog. Sobrang busy as in. So, on a Saturday night, grabe, ang dami ko pa rin ginagawa. Ang busy ko. Anyway, ayan, so this is what I'm doing. I'm gonna show you. I was painting. Yan, so messy, no? Yan, it's my painting stuff. Pero, yan, pinapatayo ko to. And then, ito, notes for my plants. Kung paano mag-alaga ng plants. Yan, yung notes ko. Tapos, parang cue cards na i-check ko from time to time kapag feeling ko need na mag-water ng plants or what. And then, on top of that, yan, nanonood ako ng tutorial videos for Holiday by Sonya Shide. And ayan. And ayun, yun yung ginagawa ko. Ngayon. Sinusunod ko yung tutorial. Parang sira ulo, imbis na matulog na lang, diba? Kung ano-ano bang pinagagawa. Anyway, yeah, that's it for today.
I'm not sure if I'm gonna end the vlog, but if I'm gonna end the vlog, then see you next weekend vlog.